na tayo, palakpak. Alright. Thank you, for our bonding. Next time, sama natin si Mami at si Ella. Okay lang? Pero minsan, sisibat tayo. Therapy. Tapos manonood na lang ng sine. My future you. Ay, just go. 4 na tayo. 2. Di 5 na tayo manonood. Jesus Mario, 5 lang daw ang nanonood.